Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pakasritaan ni Pearly. Dear Manong Nemi, namulog atak Manong Nemi tinarikat nga panagbiag. Numampay-awampay la idi ti pangkumperarak idi kasasaad mi idi sanak pa nga nakadayo manipod ditoy lugar mi. At rakam ay mismo ti igid ti baybay Manong Nemi, ket no pumiksa ti angin, nakaw, yaw-awam lang amarugpo ti kalapaw mi. Datar mi Manong Nemi darat kadaratan. Balik kasla, manulang nga masit nga panakaadigi, ti balay mi, nga nadidingan, ti nipa, na atepan ti labig, nalamis ket di At adda ka mismo ti igi ti baybay. No adda ka ti uneg ti balay, Manong Nemi ket nakalukat ti ridaw, ken di kiti tawa, iti bagir na ti laod, adda iti laod ti ridaw mi Manong. Mabuya mon, ti pa nagburak dagiti daluyon iti baybay. No nga taagaluyo Manong Nemi ket malayos kami, maaluyo kami amin. Nga adda nga nakaiparakder ti kalapaw mi dito igid ti baybay. Kaya nang sawan Manong Nemi, mangalap ti pagsapulan dagiti head of families, aglaklako ti ikan dagiti ina, no anya ti makalapan ti ama, isog mapanilako dya ina, mabati met numano ti bati da nga sida, at tapos digiti kondaw Manong Nemi, kay-kayat ni nanang nga mapanilako, amin-amin digiti makalapan ni tatang, tapos nagbalin nga kwarta, nga may gatang karigita sa pulan mi, tinaldaw-aldaw Manong Nemi. Kaya dakamton, ano sa minto natin kung natin agtuno ti asin, sa isod tumutin ti panakasidami. Uno saan, mapan dumawat Manong Nemi ni nanang, karigita adda marunggay na, nagbuluta, agluto, agbola kami ti marunggay sa Diamano nga matunag biyak, agid nga ti baybay. Idin to talimakam nga kakabsat, Manong Nemi kat siyak ti adda ti tenga. Tinauna, lalaki, may kaduha lalaki, Manong Nemi nagpatinggada lang ti karidpor, di da mayulo Manong Nemi iti agbasa. No pa nagdadaklis, Manong Nemi, mapangam amin makiguyod. Mapang kami makiguyod. Manong Nemi, numangan kami, pagpipingitan mi noon yaman ti may dasara makan Manong nga masida. At dapat digiti kondaway Manong Nemi nga saan nga umanay para kada kami tinagatang ni nanang nga bagas, isut ka po nga lugawon na no kwa. Lugawon na. Napimpinas pa inog sida no mangangkam ti lugaw, agaramat kam ti kutsara. Ngem no hangalugay, hangalugaw, agkamat kami. So nabakbak nang sa natay mangmangan ti lugaw, tagkutsara, ngem tay hangalugaw ket agkammet ko nada. Inirugya akong tagbasa Manong Nemi,
Dito mo't unay ti pagyamyamanak kinahapon Diyos. Nasidap ti panunot ko. Analistuak nga memorize ko no maminsan lang yung baga niya maestrami manunemi matanda anak. Napintas ti surat ko. Nalaingak ang surat. Nalaingak ang basa manunemi. Kahit na sa manipod grade 1, grade 2, grade 3, manunemi, kita siyak iti first honor. So nalayang ta, ti arwaten mi manunemi, manunog, mangisibro kami, awang pekid diya. At ano ko isang pit, dinanang manunemi no kasta nga mapan, aglako ka na iti makalapan ni tatang nga ikan, ito no sumangpet, idasar na nga arwaten. Makinanak ko, takitain nyo no, kayat yun, no, umanay ka na kayo. Kunadan ton, agit-agit na ako kam tumutin, no, pang babae. Napialang manunimi nga day suot mi, nga saan nga butbut, nga saan nga mansa. Mapan nagdadawat no ka manunimi ni nanang, no anya dagit nag-alalusan, dagit adda mabalin na, mapan nagdadawat ti sapatos, ti nelas, dagit sa gumususan. No? Idinalpasan manunimi, hindi ba nagbasa kiti grade 3, kuna ni nanang kanya. Nagpatinggamit lang ti grade 3, di kita adda manungem. So, grade 3 ka lang inanak. Wala ni nanang. Tatang, kakaiso na nga siya lang ti. Kalalaingan ka na kami nga kakapsat. Kalpasan na, saan na ka magbasain? Anak, awan tumalan sa Serbina. Api bagayo ako sa Serbina. Alawan, pagtuloyan na ka nga agbasa. Aging ka lang elementarya. Into nag-high school ka. Adayo yan ti pagbasaan. Pagpletem. Gastusan. Awanan. Kung saan nagkaroon na pagsasaligan ti grade 3 Paggraduaran dak iti grade 6. Sasakdun ti makaamo. Basta kayat ko na nang ti makaadal. Kaya naman ti aglawla mo akita. Patingada lang ti kasta. Gagangit tumit lang nga, agasawa kanto into no bumalasang kan, armanda kanton, kita baka anto no 16 pala tawag mo, kita agasawa kan. Kaya naman kita tatawag naglawlaw, ubing na agasawa dito, kasta tiigit ti baybay. Takahit yung kadi, nga awan tinasiyati pa nagbiyag ng anak yun, nang? Di yung kadi nga rapa-apen, nga anda anak yun nga, mang tulong to kada kayo tapno lumung out tibiyag tayo. Di yung kadi arapa-apin nanang nga sementado matibalay tayo kuma. Nga saan tayo nga man no kasta nga agtudo uno agbagyo. Taore no ada sumrek nga danom ti uneg gagangay lang deta. Yung tigas lang agbagyo agbakwit tayo mapan kadagiti mabalin tayo pagbakwitan. Di ka di kayat nga siyak nga interesado nga agadal ket siyak ti makaadal makapagturpos ti kahit ko akruso anya ngamin ti kahit mo ito nga pagbalinan kahit ito nagbaling nga maestra mabuy-buy maduhan no mag-ayam kami nga di padak ng ubing di edad ko ay-ayam mi kita maestra kada maestro sakbad nukat pa nakamestrada. Naging galang darapapan ako. Handa ka di suportaran. Ore kaya nakasuportaran na. Pakalante ko mga artigas tusem. Ha? Awang ka di pamuspusan? Kita idaw-daw ta kinapo Diyos ata. Nasulun at ni tatang mo, tanong mapanagkalap, mapanaipakat jesigay na, idaw-dawat tayo nga adot kumpet, no mapanagpana, idaw-dawat tayo nga adot mapanaan na. No, watempo ti daklis, ket mapantay makidaklis, idaw-dawat tayo nga adot maala, tapno, adumot ti panakabingay tayo kasyay. Kahit ko, no, ti makaandan lang. Alawan, uri, madagay kakabsat mo, kas tamang ti kunada. Ti kunak nga roden. Awan tumalas sa Serbina.
Kas lagi ni manong mong inauna, baka madamdam madata, agasawan ton, ang pamilya. Kat no kasunod trikat tayo, kas tanto matrikat da. Anang ti anak ti mangalap, agbalin to mata mangalap. Ti anak ti mangalap nga babae, agbalin to mat nga aglaklako iti ikan nga kalapan diya asawa na. Kastan mapaspasamang daglawlaw. Dito ko ayan tayo, dito nga purok. Igit ti baybahay nga kalapaw. Mangala. Agkaasawa na kita kakaruba. Ang dalagit agkakabagyan. Abay, awang ka di madmadlo mo ka na gini kaskwala nga kalugaran tayo. Nga kursunada kan ka. Awang ka di ba tinang ibagakan ka. Nga operly, tuno agbalasan ka, baruak, armang kanto, asawaan kanto. Nagasatin, no, digit agkaasawa dito yung 20 taon na. At 16, 17, 18. Basta nang, tatang, kahit ko ti makaadal. O, sige. O, wanyan to ti pa inaabot yung sakit, di ka diso. Manong nemi, edita da ako ni tito, grade 4, intultuloy ko ti pasnek ko nagbasa manong nemi. Sa anak lata nga paodi. Idi, panag tuturpus, uno panag closing manen, ket recognition manong nemi. Nakadado manong nemi, nagiti award ko. Iti pa nakangay ti programa manong nemi, ado di isang sangaili. Ninaanang manong nemi, ti simurot laing kaniyak. Ngayon, iti nagiyakor, kaya nagipin, kaya nagited, kaya nagiti medalya. Nag-certificate ko, nagiti medal ko, ribbon ko. Iti tamalbang pasen manong nemi ti programa, at na babae ngay masadag ka na kami kininana. Hay, kapsat. Hay, ma'am, anak mo? Uwan, ma'am. Sikat ka nalaingan, anak ko, ya. Kabuta sa nakadadudo kita, inawat mo nga ako, pamadayaw. Oh, uwan, ma'am. Inutayan nyo. Anda kam ti igit di bye-bye, ma'am. Marigrikat kam lang. Dati madlang anak mi nga, may katlo, iti agad interest nga agbasa, ore no, patinggalang ti grade 6, elementary graduate. Into na high school na, adayo mat dito, iti yan, ti high school. Payawang ka iti panggipiyong mang paadal ken kuana. Ay, samya kaya, ma'am. Kagangay lamang ngalap ti asawa, sa alimadang agkakapsa. Ket no gaasawan ton dagiti duwa nga lalaki nga inauna ket di ka taltaludan ton. Imo no kasta milata masuportaran. Kayat mo ti makapagbasag ingana iti makapagturpos ka ti college balasan ko. Ay, kayat ko unay, ma'am. So di bagbagkakadananan kintatang ko. More anit mabali aralamidan tayo kita sanda kakaya kapag basain ko nada. Ano kayat mo to pagbalinan? Kahit ko tagbali nga, maestra. Kayat mo, ti umay ka na kami. Alam, ma'am. Sabi bagbagam. Kami nga mabaling nga. Di ba kahit kung ipaampun na ti may isang anak may, 5 anak may, okay na. Hindi kita dumaagit, at 8, sa 10, at 12. Kumangkita ka lang sa baling ampunan, ma'am. Hangko mabaling nga paampun ti anak ko. Kakaiso ng kalalaingan. Sa mo matakabailan nga itad kan kuana, tara paap na, misis. Uripay. Alam, pagsalitaan yun, to kinilakay mo. Anong tangan mo, misis? Imbaga manong nemi ninanang tinagan na. Per limit kan ka, uwan, ma'am. O mabaling nga makapaspasyarak to dyan nyo. Aya? Apay, ma'am, na kyo, ada anak ko. Babae mo. So nalaing ta. Ang nalaing. Kahit ko kumanti anak ka nalaing. Kasken ka. Ore kasanot panang
panang isuro mi ken kuan talagang kasjay na siguro. Adda na giti tao nga may anak nga namudel na talaga ti panunot na. Bunno adda sa bali nga talento na nga saan nga hangat panagadal. Dakban nga ro din maaddan ti anak. Ta nagpaligid takbeten at may paritin dagsikog kanya. Kahit ako kumapit mandaan ti anak nang ron ako man lalaki. Imo rin ang babaen. Sige ma'am. May kito pumasyar diya yung ti panagkunak ma'am talaga nga sa amin kayat nga may sino ni Pearly kada kami. Mangkita kayo to lang sa bali. Manong nemi iti panunod ko ore madi kayat datatang kininanang ket no umay ni Mrs. Fernandez manong nemi ta Mrs. Fernandez isuna Arlene Fernandez. Sumurak to lakid di kadakwada. Adamat ka anak da, patak ka nga babae. Manong nemi, kalpasan lang ti makalawas, dimtengen ni Mrs. Fernandez. Kadwa na manong nemi ti asawa na, nakalugan da ti kotse. Kabutasan da nga may asadig, manong nemi ti lugan da, na iparking laeng ti mawalinda pang iparkingan sa da nagsalsaludsud umidi malasing ko kastoon itaray ko. Ma'am, sik ni Pearly. Oh, Pearly. Hani na tutikunakan ka nga na amamok iti matendarak iti recognition da dito eh. Hi, Pearly. Hi, sir. Gusto na lang ta, abay, sir. Pangitak? Hanggang na pinas ni Badok, sir. Dapay ngamin, damayagin nga sa anak ng isibro. Daw-dawatin ni nanang kuno ka nagiti arwatan mi ka nagitay nagalalusan ni kiti adda mabalin na nga pangilaklakon na ka nagiti ka makalapan ni tatang kakwa ikan sa napugot ka. Nagdigos ka namin di tabay-bay, sir. O nagdigos ka kan sa pagludlod. Hala talay bagbagamani. Di talaga gamit. Abay, nagdigos kayo ang kagludlod. Baka saan ka pagsabsabon. No, huwag ka magsabsabonin. No, awan sabon, miss, sir. Ay, sus ako. Ino ti balayo? Jay, sir, makay, sir. Si Mango nga rin datatang kininanang kadakwada, manon nemi, kat pasensya kayon, sir, ma'am. Kuna ni nanang. Kastula yung ti kalapaw mi. Saan yung sinimen aywa? Dato'y darat, isod pa naka-datar, ti balayo. Ison, di ka darat, saka-saka ka pa yo. Naroom kami, sir. Kahit no agad kayo, at pa nakapapagyo. Pasari agiplag di kita dado mga anak minuhan, ti kadaratan. Pares ko lang dito na talaga. Nagpintas ng buyahin, ti pa nagburak na kita dalo, yung nga dakatunig ti balay. Mayat man yung beso, ya. Dito ito na kay Ruama mi. Awan sa pa'y kuryente yo? Awan. Dumano na dito ti kuryente. Iso pa pagbayad din ti kuryente. No, lumnekan jainit, mga kamin. Saan maturukin, tapno hang ka magsilsilawin. Tamangan no matulid pa di kinki, kuno kandela, kat mauram pa ti balay mi. Imbaga ta hanggang nadagang dito eh. Tanong nadagang kumak, kasapulang kit electric pan, nga umit kuryente yo. Manong nemi imbaga da tirantada. Yung nagwingi-wingi dagos datatang kininanang yung nagpagpakasya. Tang nang, kaya't kut sumurot kadakwada. Anak. Abi nga diyo, pagustuhan, tirik na ti anak yun. Ang pagdanagan nyo, tanong kas pagarigan ta, mailiw, isarong karmi, iso na. No mailiw met iso na ka na kayo, agunin met lang, alis naman lang. Bali 5 hours lang nga ag-travel kami. Manipo dito, yung kanya mismo yan mi. Siyudad yan mi.
Namawa na, bakit? Please, nang, please. Please. Awan to't pakaanan ti anak yo. No, kayat yo, mga ramit ti kasuratan, mapanit ti abogado. Sami akayat nga paampun ti anak mi kada kayo, sir. No, agihan, katulungan nyo, jay. O, sige. Tapos di kasta kita, amo yun tiket ko sawan. No, sa amin man nga ampunan nga legal, nga ibilan mi anak, ta sigurado mat nga, masusuro na kam tumat nga, ibilang nga naganak. Te ipay min tumat ti, padang ipateg, ti ginaganak para kayong kuhana. Please, nang, irubot ko ni kita ruwate. Oras amon nga rubot kita rawatan, may pagamat nga nagalalusan, gatangan na kanton ti baro. Please. Sige. May kawakam to lakid di. Awari kat adamat na kita sabsabaling anak yo, misis. No awang kumaagit sot madi. Kakaisuna sa aming alain. Manong naming imanugot na tatang kininanang. Naman pa'y oras siyak, kadagpakada akon manong kat makaluwak. Anak, saan kanto ko mga arod mga liplipat ka na kami. Apoy ko mga lipatan kayo. Kito malipatan taang agpagbakasyon ang to dito eh. Dito tumad lang ti pag naidak. Inton may sakon nga maestra. Ikalagagum ko to. Nga dito eskwela nga naggraduarak. Uno paggraduarak ti elementarya. Kita grade 4 mo, grade 5 mo pa lang. Kita kasanong nga rodan kita iyakwa. Mas kan nga masapol nga maala in the eskwela tapno makapag-transfer ka. Nagamin ti baka mo iti dayta. Kaputa na kasi teman ti principal ti eskwela nga nagkapasaan na. Aresto lang data. Mamaliming nga daga sinitan na kiti kasapulan na. Tama muming arod ti principal. Naipasaganan ti amin. Just in case na talaga maalam eh. Sa ganahan nyo nga talaga ti amin na gabuta kahit mga tulungan iso na. Makita mi ka nagiti matana, nga garapaap, nga makaadal. Nagsakbin lao na yun, no mapaadal mi iso na. Manong namin daw dawat kumet nga sapay kumatagbalay kiyak. Indaw dawat ko nga awon to kumadigito nga problema. Idudumteng kami ni ti balay da manong nami simabat nga dagos ti may isang babae nga ti awag na kada sir kini mama manong nami ket mami ken daddy. Isu tagbaling nga kapsat mo. Ate, ti awag mo ken kuana. Ate? Ate Vina. Vina anak. Ni Pearly, di bagbagami kang baling ang kamsat mo. Mami, kunak man lang no, saan yung nga da peninsula? Again lang dito. Kasi ti kayat di kiti nagandakin ko na, nga awan ti bako ng adoption paper. Hangim, ti pangimbilang kami kang kuha, nagat anak, akaskin ka. Iso nga Vina, ada ading mon. Ibilang mo ang absat, ibilang mo nga ading. Okay ba? Okay, mami, daddy. Ni ating nga Vina, para first year high school lang ton. Di bale manunod atawan ti maityo, para grade 5 bunton. Yeah? Into the second year, grade 6 ka. Into the third year, first year kan tumaten ti high school. When, Ma'am mo no mami? Sir, no daddy. Da kayo, ano ti kahit yung ihawag ko ka na kayo? No, awag ni ate mga Vina ka na kami, kasta matandawag mo ka na kami. Okay? Okay. Okay,
Mami, okay, daddy. Idi taliyawak na Ate Vina manong nemi nakigtutak. Kung silap gayam kanya. Nga ngumarngar-ngar. Ngam saan mo't na makita manong nemi nagidinaganak kang kuhana. Adan samit kontrabida na kunak tinakam ko. Kahit akpay sumano. Tadi adan makabulan ko kahit nag-enroll ako manunemi ta sa Digna School, ang elementary school. Nga damat high school na manunemi kahit isumunti pagbasaan ni Ate Vina. Damo manunemi nakasasyat ka kip-kibi ka na. Ngimpigla manunemi. At minsan na pa nagkuyog mi kahit indron na. Ate, apay. Trip ko. Alagi doon na ate. Trip ko nga ron. Ay na nga trip mong ipagpagam. Sige, magnakan. Magnakan. Nagnak man. Indron nakmatin ori na. Alay ko. Apay ate, nabasol ko. Trip ko nga ron. Ala. Ana, ipulong mo kada dati ka ni mami? Ibagam to kada kwada nga, induron kat namin to, kit ore ka lang na natulid, na ipaklab, ikipulong ka to, padasam. Abay, panagkunam, adad na nga kanunungan na kang siya? Adad na nga siya kanunungan na siya ti anak na nga budno. Ala, masirib ka, di ba? Nalaing ka. Isut ka po ng apay nga inanada ka dadadi kini mami. Mami, rin si mo di kahit ko sawan. Saan nga si ka, ti apon na rin da, saan nga si ka, ti patsyenda, nagipulog ka. Siya, pagbalik tadak. Naglaka nga, sugatik ti takyag ko, tay bagak kadakwada nga, napamo, tinodok. O, anat nam na mami nga ramidan da. Ito mapasamak ti kasta. Pagtalawan da ka. Saan mo nga matungpal pa ti arapa mo nga makaadal, di ba? Sud ka po nga pimano ka di lugaryo ta. Marigrikat kayo. Kaya't mo ti makaraman nga maturog iti na siya nga pagturugan. Di ba? No, pagbalik tadag na iti pasamak. Pagtalawan da ka nga din na oras. Pag anano da ka do, dangran nagbad nga po nung anak da. Saan ko itong haramidan da ta ate? Ti, nagipulong? Ti mang dangaran kang ka. Tapi ko mga dangaran ka. Nagipulong ka nga ron? Haumot ti basol ko ngamin. Anyan basol ko. Kaslay day damo. Sang-sangpot ko, kit kumuskusilap ko ako. Umar-ngar-ngar. Kaputa siya kahit ganda ka. Buisit ka. Takil ti pamatik nga. Sandak to nga kay kayatin dadadi ka ni mami. Si kantot kay kayat dan. Agawam kanyak ti pamatik da ginaganak kanyak. Lang, atamit ate. Ti pakas da awak manong nemi no si sasango. Dagiti naganak ka ni Ate Vina. Nakasaysayaan. Lakatungtong mo. Datay, akbayan na, kapaprusan na, tibuok ko. Kahit siyempre, no, makita na kami, dagiti naganak ka ni Ate Vina. Uy, kinamahan niya. Nakasingsing nga dagiti agkapsat. Oh. Love mo ka ni Pearly, ha? Vina? Iya, ha? Amoy yung matin, mami. Hindi pa lang kailip ko nga dakapsat ko. Kung ayaw mo't hindi nga hangkain nga madanti anak kabuta nagpaligid kayon. Sa mga nagsaka na ka, gamot ang dakapsat ko, padak pa yung babae. Sa nalaing di eskwela da. Nalaing tiga kapsat ko. Love na love ko iso na, daddy, mami. Nasiyat no kasta. Oh, Pearly. Abi kasla saan ka maragsakan? Ha? Agang maragsakan ta, dungdungun na ka na atem?
Oh, kaya nga maikawa. Adamad na kapsat mo ito, mangdudungokin ka. Di na pimpinas dito, nataltal ka ti pagyanam, di kuryente, ada aircon. Oh, mami, bina, napipintas sapay ka din, agkaedda kami. Oh, di mayat. Mabutbuteng ka no isunan, di may sa kasilid. Iso nga kunak kang kuwana, agkaedatan, o reket na lawa di katre. Oh, di na pimpinas mo nan. Tapno andad nga nasingad kayo. Di nga men, Pearly, when mami, kaya nyo, problema. Kaya kumusta ti ba nagbasa? Palubos na po, nakaito ti mga natiga, grade ko, card ko, talaga ako nakasta. Ito ba nagka-card, umay kung tualan ti card mo. Kadag peso manong naimi. Nagkasilid kami kani Ate Vina. Wait, kung nanapay ka din manong, nga na ako nagiti arwatek, taore ka dalawang ba't bagi kabilak. Kasta nga tinaramin ko. Yung damo mangyarabi manong. Gamot na tumultulong ak. Iti trabaho, iti kusina, kinunik ti balay, taore sad na kumakayat, at damat katulong. Ngayon tumultulong ak latata, isot na kirawama. Irintutan ni Ate Vina manong nemi, ultimo nga panti na dinakayat, dinamon sa nga labaan. Ipalpalaban na pa'y kanyak at sak pagkindi ti mangijaya, nga siya akong timang laba, nanarwamak nga rudmano. Dita sumrek ako ni Siled, ngayan na, nakaturugan manong nemi, ti amok, kahit nakaturugan. Tagururok pa'y, imabaya kong kang kuhana. Nalawlawat ka trena sa nunok-nuk na. Agsuyabak na maturog ak kumamanong na yung nakigtutak. Idurun nakat natnagak iti ka tre. Ay! Ate api nga. Ay! Maturog mat. Delikado mat gayam nga katurog dito. Agidurun mat, nagtagtagainam ka taa. Yung karigatak manin manong naming nga indurun tapno da space di pagyanak. Naidurun ko mat, nagidak manin. Barbarin no saanin nga, agtagtagainam ko na. Yung madamdama pa yung manong naming. Indurun nak manin. Ano? Ate? Ba't maturog ka? Ano kintuturog ka? Ate? Nagbalikid ba nung name ikit inikan na ti space iti pagyanak. At maturog sa tagtagay na nagidak manin mano. Di naksiguro iduruntan kung anak tinakam ko. Maalala ko niturog ko manong name iti kawil nak nagpigsat pa ng panang ipandag na ti saka na manong name iti bagi. Ate ko. Kalpasan na. Imbabawi na matlayan. Sanak indurun. Aray! Ate, apayan niya. Pwede ba asul ko rin ka? Kung nagtupay ngamin nga siririing ka. Wala pa dasam tagipulong. Ate, kung nakalano na po ipagpakitab nga dati kini mami. Pweh! Dati kini mami. Papaos. Di ta kaswelo nga maturog. Hanggang sumagsagpat ito katre. Ang subliak lang nga din sa kwartok. Saan? Gusto mo? Di ta kaswelo. Isot na kay Roa manggaga. Di kapag buenas. Ito yung lugar yun. Halos awang pa'y up-up. Di pa nagindayot kadaratan. Han? Sla ka lang nailinong nga kaldig. Apay niya't basol ko, hante. Api kastoy ka. Api saan ka nagsiyat ka niya. Api nga kontrabida ka. Makitam, siya pwede nagbaling ang kontrabida. Hindi doon sa kumantibida. Siya.
Ti istorya sa ti bida. Sikat kontra bida. Gabot sikat kumun kontrak. Iti pagayatak. Imanot ka din si Morot ka nakwada. Di, imbas ng bukbuk ta kanyak, di amin-amin na pamatagda. At akabigan kan. Pagkadaado pa yan, di itadaking ka pamatag at atensyon ng misyak. Hanak na laing, iti eskwela. Pasang awa ak. Kasi ka nalaing ka. Pakaibagan to dadi ka ni mami nga sikalan ti anak da. Tawan ti anak da nga laglag kakas kanyak. Mawata mo ti mas pasamak. So, nusa mo kaya tagtutuloy. Nararamidik ti amin tapno. Saktan ka. Agboluntaryo ka langin nga gawid di balayo. Di lugaryo. Gabutarabidik ti amin ang pumuspusan. Tapno mapabdisi kayo ti ato nga balay. Manong nemi, inan-anusak latan na. Ano agipulo nga, baka agpaiso ko na, manong nemi, nga dadang padyanda isuna, ngamitis siya. Anak lagi din nga, saktan unay ko nagtinagim ko. Agad ano saklatan. Siguro, kat masubsubok ak laing. Masubsubok ak laing no kasano, iti kinarigat ko, iti tanagagay ko nga makapagturpos. Tunong dumakdakkel lang pa, nagkadakkel kamto, nagkabagay kamto kini Ate Vina. Baka kakabutin naktumutin nga pagaramidan di kasi jay. Baka ang mga bumalas ko na nanto. Uno punuhan akto nga talaga, bumalas ka talaga. Ngayon kasano nga rodin, terapaap ko nga makaadal. Nubalsik isuna, kit adadan to nga kanunungan da. Dagiti naganak yung kuha na ka, isuna, imitis siya. Gusto, isuna. Anak na ti anak, kad siya. Ore mapukaw dakton. Basta sanda mapukaw ti anak da. Inan anusak manong nemi, dagiti nalimid apan ng paspasakit kanyak ni Ate Vina. Physically. At apende kiti ko daw ay manong nemi, nga kudutan na, anay ko ate, apay. Trip ko lang. Pungutan na, pay, hararamidan na ta manong nemi, no, dakam ti eskwela. Nga ore mabuybuya manong nemi, dagiti padaming estudyante. Adadan ti sakit tinakim na manong nemi, idita, card day, panagyawid ti card. Ini makita da manong nemi ti grade ko, kastaonit panang daydayod. Destoy ati anak. Kalalaing, ikidam kita ori sa dinungan lugar. Transferi man iso na, siguro kinimestrana, nga nakasarita kita, iso, iti kalalaingan, honey. Halagang nalaing na ti anak tayo, inaudi. Congratulations, anak. Agam, anak, mami, daddy. Hoy, Bina. Mami. Honey. Pasang awa. Anda pa'y, hanan na ipasa, kasabject na. Abay maggamin, anak. Di ka mabain, Vina? Daddy? Di ka mabain, babae ka, nakalaplapsat ka, balasitan ka, kas kalapsat mo ni mami. Nalapsat ka na nagpaiso ng bobo ka mat. Ay. Api, di mo lang ma-improvean ti bagim. Alaba amhan barbaring no adda apalan na ita. Di ka umapal kay ni Perly. Perly, mami, anya na tano tulungam ni manang mo, ni atem. Ngano kasta nga agreview, agbasa ka rin eleksyon na. Diyak pa ang mo eleksyon na mami, agbuta, grade papak mo palain. O nangam no, agbasa kayo, baka nalaling ka agbasa. Alalala, mahala kami ti libro. Bina, ti libro, mga lakat libro. Mami, apay, mga lakat libro. Nagtungpal ni Ate V naman.
Kalpasan na. Sige, agbasa ka. Mangalak ito, wala kang pages ito, agbasa ka. Nagbasa man ang name, anda pa nagbadabadal ng agpaiso. Kalpasan na, itod mo kanyak ti libro. Ito'y, Daddy. Pearly? Daddy. Noon ito aparte nga binasa ni Atem. Basaya man? Binasak man. Kat fluent Tanap yan nalaing nga karod nagbasa. English. Oh, nakadarat-daratso. Hapulo si kagbedal. Correct pronunciation. Susaha po Bina. Mangibabayin ka. Na kami pati naganakin ka nga agpadpada nga mga opisina, agpadpada nga professional, da kami kinimamim, pagkatapos kasta ti anak mi. Kaslasan nga sikat ti anak mi. Nalalaing kami nga kinimamim. Yung abi nga saan ka nga nalaing. Kaslan isusapo. Hindi kita haik manong nimi ni Ate Vina. Nagluluwa. Nasakit mat kaming nagpaiso ha. Nagtimag, Daddy, Mami, kuha, gagangi day ta. Kuha, bayon Daddy, Mami, ta tulong to ni Ate Vina. O, di ka mabayin nga ubing ng sika, itimang tulong ka. Second year, grade 5. Daddy, saan nyo ka man nga ungtan pa ni Ate Vina? Kaya niya agsangit Barbaran, nung babayin ti kastoy nga mapaspasama, kaya talagang asaam ta utak mo. Wala nga maturugan. Daddy, saan nyo ka maungtan ni Ate? Sige, nga maturugan. Nagtungpalan na nung simbrek. Kaya di kwarto na. Kabata, kakwartan kami met manong. Simbrek akmat na. Nakiktutak manong nimi. Nawara-wara matindi kiti gamit ko. Ate, hapay. Manong nimi mahilig ni ate iti music. Tada cassette recorder iti kwarto mi kat inyon na sanay papigsa. Kalpasan naman anong nimi, ginamatan ng tibok ko. Anay ko, patasim nagkikis. Patasim nagkikis, makinap. Anay ko, ate, hapay. Nagayad mo, nasaksya mo mismo, tinapasamak. Ha? Nagkakasakit, tigbagbaga ni Daddy. Apay, ha? Kapukin ka. Naawag ka ko marito, handa ka masaot, ikasjay kanya, kaysa ng pasol mo. Anday ko, ate, di nakmismisan na ate. Oh, papatayin ka magkalag-apo, ate, nagsakit, ate. Manong nimi maputeng akbet nga agpaarayat. Yung nangig ko titimak ni Daddy ako na. Vina, ikapsot mo man data radyo. Napiksaw na, ikapsot mo. Sangkang kipulpulong. Padasang na kipulong. Ikapsot na ti radyo man. Sorry, Daddy. Lamaturog ka yan. Hanyo napigpigsa the music. Amom no, not the music at no napigsa. Noise. Hanga napitas denggan. Lamaturog ka yan. Kahit matapag ka lang ka. Ate, duwalahin ti mabalin mo aramidan. Kahit mo sawin ate. Una, ti pumanaw. Kahit na di mo kayat ti pumanaw. Takayat mo nga ituloy, ti pa nagbasam, nga libre amin. Napintas pa, ti pa nagyan mo ditoy. Ngam sanak to mga Ate, ipatagnak mo ha. Kasanong ipatag ko tikaskan ka. Ha? Sikat kontrabida, agkaagaw ka. Itala nga napasamak ka kasi dyan, nagsasaw ni Daddy kanya. Gapot ada pang indas-dasigan na. Gapukin ka. Ba, amate, tasang ko na ilalaingan sa diya eskwela. Gaga. Saan nga data solusyon na.
May isa lang ti kahit ko nga aramidam. No di mo kayat nga irumin ka, no di mo kayat nga papatayin ka, pumanaw ka dito. Ate, saan nakadamat nga mapapatay? Agtarinad ka dito. Tapno lang makadala ka, ate. Ano sakti pa nang irumin mo kanyak? Sabat na siya nagbasbasol. Sikabat nagbasbasol iti Diyos. Amok nga saan nga may bayan na Apo Diyos. Tasyak, idadadang kanunungan na saan nga siya. Uy, araramatin pa di Diyos. Anay ko, ate, anay ko. Fast forward, manong naming inanusak ti amin. Ngano saan nga makitkita da dati kini mami manong nami ket permi. Aula kami ti makita. No adda makita nga lama. Idi manong nami. No adda makita nga lama. Kakaasak pa nga manglinglingan. Tano makita da dati kini mami ti paggudutan kan pagsipatan kanyak ni ate. Agsaludsod na siyempre. Ang mga nusanak to nga makaliklik, may bagak ti pudno. Kat baliktadan to ni ate ti amin. Ang mga nupapanawan tat, kasanun ti arapahap ko mapagbasa. Inananusak manong ti amin. Aging gaman, naming ang taon ni ragsak da, iti recognition day, permiti ragsak da kabata. Isuda nga nung name iti nag-ikor, nag-ipin, nag-ited. Isuda nga mismo, nadadi kini mami. Iti maragragsakan, iti recognition da adumanin manong name iti ni-award kanya. Kat kunada, nagitipada na nga parents. Sapo, nakagasgasat kayo. Tadamat gayam anak yung manalaing. Kaano nga nagadi ni Vina? Uno ampun nyo. Balikas diyan, ampun mi, ngayon bilang mi anak. Kahit mila kaming tiwama, daan ti anak nga, mapami, kadwa mi mapadi states, nga may maling may panakkel, at hindi ta kami tagbasbasa, nalaing kami. Yung so nalaing ta nakaanak kami, tisanga nalaing, iso nga, inala mi ni Pearly, tapos di kasi na kinata ipanakkel mi nga anak. Nukas tangad na parang pakadayawak nga kastoon ito panang daydayo kanyak dagiti naganak kanya Ate Vina. Kastan tumat iti panang tangran na kanyak mano. Nakakaasyak lang agib-ibto. Irana ng awanda, ore addada, pabigsaad na di radyo na, tapno awan ti mangagda. Hidagraduarak iti elementarya manon nimi siya ti first honor. Naragsakak man. Manong nami kalpasan ti graduation kinidaw ko kadakwada. Mapahanak bo makasyon. Hanggang nagbayag sa diyay, urayan na kayo madlang. Itulad na ka. Hada mabalintagpat ng sadya, tao man na sa magturugan. Para bangon tayo ng grubuan, makadanon tayo sa diyay, iti bigat. Agbalon tayo kada kiti mabalintay nga ipasarabo ka na kwada kaya mabaling nga kanin iti pangaldaw. Kalpasan deta, mabalintay madlang tagsubli dito eh. Tasan tayo mabaling ang patnag sadyay. Mayat katikas na kondisyon. Sige daddy, mami. Ay bantay ni ate. O may ka ate. Ay saanin Pearly ading ko. Apay, adda pa panami ka nagiti parkada. Barkada ba rin? Daddy, naisat min eh. Isod ka po na sa mga may pasnik, panagpasam. Gapot barkada. Imbaga, taparwarin na kalata. Siguro ka talaga pilitan na kaparwarin, tapos nilikasta kita. Awanin ti bobo iti eskwela kapag basahan nyo. Daddy, saan yung uuntan ni ate? Imbagpay, natakapsat mo na mag-isagit ka. Sige nga rin. Nagrobot tayo, ito na parbangon, mapangkagbakasyon iti lugar yun.
Kasta ulay manon nimi panagiin naragop min kakabsat kasta pati kadadatang kininanan. Itidakda kami kininanan manon nimi teksal srita. Taindrantak ti madayo ket sinurot nak ni nanan. Anak, nang, api kasla naliday ka. Awan nang, tumtumram di kiti luam. Ada ka di problema, mitya pagyanam? Ada ka di mangirumen kang kasadyay? Tagtagabunda ka di? Saan nanang? Api ka sa langam. Nga orek lang maibuyog. Ne, agararusan na kiti luam. Maragsakan ang lagnan. Nagraduara kong elementarya. Maragsakan ang laing ta nakasarong karak dito ay kad na ipapantiiliw ko ka na kayo. Anak, agululbot ka. At sa bali kay papanan ti panagsakit mo. Sa bali ti sangit ti ragsak. Sa bali ti sangit ti saem nga markriknam. Mapagdiferensyak na ita. Di nakpakadanagan ng matungpal ko tarapaap ko. Agan anusak lang. Ano tirumbang anusam? Anak ka di pakarkarigatam? Ngayon ka po nang agan anus ka? Tagtagabunda ka di? Nukas tamad lang anak ko. Sanggan nga sumusurot ka na ko ada. Ibaga ka na ko ada ng ibati na kan. Nang saan nga mabalin? Awan ti pa kayo rumanak sa diya. Okay sa diya. Awan ti problema sa diya nang awan. Nukas na saan gang bati? Sanang. Upat nga tawan na graduara kung doon di high school. Sa another 4 years. Agraduara ton iti college. May sakton nga maestra. Anong sak? Ti waloging gana ti siyam nga bulan. Halisto lang natananang. Sana ka baybayan na po, Diyos. Kanagananad kayo, met. Awang ko matagsakit ka na kayo. Awang ko mati mapukaw ka na tayo. Da kami nga limang nagkakamsat. Na pinag-asawan na kiti manungek. Nasapat nga nag-asawa. Baka umuno na nga ag-asawa na kiti adjem. Nga mitis ka. Noorayang pwede siyam nga tawen. Anak, ada problema mala. Awan problema. Okay akon. Umisa mga akon. Katawa akon. Nagkatintan niya man nga adat ti parokong ko. Agsubliak sa diyan nanang. Kat ananusak tamin. Agananusak. Tapos matungpal ko tarapaap ko. Oen manong nemi inan anusak ti amin. Mauman tulat ako na. Dinaklakid di bagkilan nga papatayan. Dinaklakid di bagsulen. Dinaklakid di dangran nga agdaraak. Anusak ti amin manong. Kadyak pulos malipatan di kita. Ngar aramidan ni Ate Vina kanya. Idi nagraduaren ti high school manong nemi isuna. Gusto di ko nada, kahit dalaeng nga awan isuna iti eskwela. Ado di kiti reklamo manong nemi, di kiti mangisursuro keng kuwanan. Ada di kiti gundaway nga saan nga sumrek, ada di kiti gundaway nga saan nga makapag-examen. Mabay dalaeng manong nemi, kada ginaganak kini Ate Vina nga saan da nga paggraduare ni Suna. Gapot ang mabigbig, di kiti agasawa manong nemi, nga naliing da ken nangato ti posisyon da iti opisina ken ba nagtulong da iti eskwela nga deta di gapunan no apeng nga pinagraduar da ni Ate Vina.
Ibidagbasan ti college, manong nemi adadan nga naibalog. Irin to tasyak, manong nemi, kadimpas na ko, iti nagbasa. Aging ka, manong nemi, nga graduarak, iti high school, valedictorianak, siyempre. May matmanan datatang, nanang kinikapsat ko, imbas nga da kami, iti mapan sumarong kar, iti lugar mi. Imay da, iti graduarak ti high school. Maraglagsaka na ka, nanang, tatang. Hindi na pupuutan. Kalpasan ti upat nga taon eh. Graduarak. Isak ti kalalaingan. Karik-karik. Bali nagto nga. Cum laude. Hindi pa naggraduar ko ti college. Itultuloy mo or ti sirip kinlaing mo anak. Hindi ka makiboy-boyfriend pa lang. Adayo kanyak dayta. Kinunak. Aging ka nidadakon manon nemi iti second year college. Iti sumangpet ni Ate V na nga takaduwa nga lalaki. Nga gusto ko niti pungtot da mami ka ni daddy. Iti baga na nga boyfriend na ti lalaki kat masyugan isuna. Paunay kamaten. Himbaglaki din tada ni Pearly. Tanuawan ko may suna. Paunay pa nakapahay mi nga gasawa tanadaan kami ti anak kakaskan ka. Mangibabain. Hani, hindi mo ko mga unay pabasulan ti inaunang anak ta. Siya takim basol. Ano ka matibasol mo, hani? Nadaanak ti sakit. Iso nga pilit nga nagpaligit, ha? Kat saan ta nga nadaanin ti pudnungo nga may kaduwang anak. Katama nga ba't no? Kaskas di nga. Daddy, Mommy, I'm sorry. Kada niya pa rin maramitan mi. Agasawa ka nga saan nga nakapagturpos. Kasunod kami na makapagturpos ka, naibarkada ka. Pasang awa ka lang nga naggraduar ti high school. Haan nga mabaling nga kastaman ti ramidan da kang ti college. No talaga nga laglag kalatan. Ore ka sa no ti panagpaspasuksok mo kuma. Pinagraduar da lang ka ti high school. Kabukada kami kini mamim. No mampay talaga malungsot ko kuma ti high school. So awan pulos din naman namin kang kaya. Maglakid din tada ni Perly. Ni Perly pang nam na mami. Nga sigurado na ito. Nga maipagpanakkel mi. Nga ito naggraduar, iti college, kan may santong magna cum laude, wala summa cum laude. Ano nga di plano ita? Oy, naga mo, lalaki? Roberto, sir. Ano pagsapulam? Tricycle driver. Di kat kapilitan nga asawaan ti anak mi. Uwan, sir. Taadang road ng apo ko yun ti tiyan. Sa amin kaya't ngagyang kay dito. Daddy, pag yanami ko mga road, kaya nasunod katulungan mi nga mangbiag ka na kayo? Dito ti kinayat mo, bahala ka ti biag mo. Hawanin ti anak may kaskan ka. Hani, sa mga sawan ti kasta. Manong nemi madlaw ko, nga talagang saan nga kayat ni daddy, ni Ate Vina. Ngem ni mami, isaksakin na pailaeng ni ate. Gapatay isot ina. Dak magkidi mo papalaw manong nemi ni mami agsipod ta. Arangan met ngawang pulusin ti mangisakat pa'y kang kuhana. Di adad nga siyak kajak isakit isunat. Kabilitan manong nemi nga sadda nga nagkipagnaed. Inyawid ni Kuya Roberto, ni Ate Vina, iti lugar da. Kaya no, saan ka nung adad nga may babain da? Dadati ka ni mami tinagkastos, iti panagkasarda. Iti dandanin, aganak manong nemi ni Ate Vina. Bisyak madlatamat manong nemi ti panagbasak. Kinasarita na ni mami. Pearly, mami, amom,
madandanagan akang kanayon. Pampanunutek ni atem nga bina. Nintumad ngamin dadim din nakayat nga ganda to eh. Nataltalagid kumat kasasaad ni atem na ganda to isang kadi. Isumuti ko nak mami. Ngayon naturuturemet ni daddy. Mas asya na kita anak ko. Mabalin na katulungan? Mami, agkid daw kang ka ti pabor. Sure, napagid din saan. Napiala nga pagsupapak ko ti kinambagyo, mami. Di na mamin ang graduarak ton. Oray ta, asa dagmat sa diayan dati, eskwela nga magpasbasaam. Hanga baling awang ka dito, idan nami. Basta, natalgadak no adda ka, itisidong ni atem nga bina. Ha? Oh, abikas na nagigtot ka. Ay, diya ka ekspektarin nga dati, kidawan nyo kanyak, mami. Tati mo ka di kayat. Ti, agyan ka kadakwada. Tapno, adda ka nga kasasalita ni atem, adda ka nga mangtulong kang kuwana, just in case noong pasikal, wano anyaman ti problema na. Kitap no maamon ti sitwasyon. Amang marigrigatan dya anak ko, ore no masikugang kitag trabaho latta. Yung kalatulungan ni Suna, kakadkadwain. Kaya mamokmad no, anyat kasasad na nga talaga, baka no, dangdangaran pa dya asawa na Suna. Anyat among bakagbarbartek ni Roberto, madangran na ni atem. Labmuat ni atem, saan nga di? Sige. Sige, mami. Mapilpilit ka. Sana ka mapilpilit, mami. Kahit kulaon nga tulungan ni Ate Vina. Gusto kayo. No awan ka sasarita na, no awan mangisaksakit kayong kuha na sa jay. Kakaasi Tadi matngarot kahit nga ni daddy nga dito ti pagyananda. No kasta mayat ka? Wan nami. Agyaman anak. Imbag lagi din tadakas kang ka anak. Imbag lagi din tanda ka perli. Manong nemi amuklatan no anyat mapasamak. Ngimbalbarin ko na. Nogbalbali wa ni Suna. Takasapulan na tutulong ko. Idurugya kong dagyan kadakuhada manong nemi nakasayat mo. Roberto, honey, pasensya ka na. Ada mainayon nga mga dito eh. Ay, akong problema. Agyaman nakapagindi at dakat kaduam nga mapanahon dito kasera ta. Okay naman kita nakasayat ni mami. Isugayam tinang baon ka ni Pearly. Kadagyaman kami Pearly, tadda ka. Husto ni mama, ni mamim. No mapanak agpasada, agmamesa dito ni atem. Malmalda, siyempre. Kumpor mababalin nga ara-aramida, tapos nga maburing. Anang harad? Panawang kayon. Tanang pasada. Ituloy yung timangan. Ha? Sige. Sige, honey. Sweetheart. Ganun ka panag-home. Pearly, ananusam ni ate ma? Sige kuya. Ako pagdanagam. Nadamdaman ti klasek. Alis to mo lang. Dapat masang oras. Hindi nakapanawan manong. Ate, manganta ka ro din. Alaik pa nung nimi ti pagyanantin na po ito mga alaak ingkoyod na. Ano ko na? Mangan? Ha? Di ka pagbuhan na slow ko. Mangan ka? Saan mo pa nga na yobra? Di pa panangamod to? Ate, saan ka din na ate? Ang saan ka rin? Gapukan ka. Kasto ti piyak ko. Gapu amin ken ka. Hanggang gapu amin kanya kate. Gapu matlain ken ka. Gapu tatakkel kan. Ken kasto ti langak masikogak. Di ko na, no bumalas ka, hanggang malabanan. Tap no ibagak ken ka. Alis tula nga pagbalik tadag na kiti pasama. Ang mga pambarak nga nagpasikalak at naitarayak ti ospital, gabati pa nang idurun mo kanya.
Inton mamon deta ni mami, si ka nga tati sakit na? Anya ayat mas basol ko ate. Anyat mas basol mo? Ang kakadi? Masirip ka mom deta. Siya kakaisunang anak na dati kay ni mami. Ngayon sa dinutayan ko. Linaksid dak. Handa ka linaksid. Sikatin nang ilaksid, tibagim ka na kwada. O makitam, nagling ka grason, kaputan na ling ka. Makitam. Imbes ko mga ganak sa diabalahay, tikas ito yung sitwasyon ko. Saan? Saan nga siya nagdesisyon? Ni daddy. O ay ni daddy. Kaputa. Gaputan din kay kayat. Gapukin ka. Uri awanak basta adda ka. Gapukin ka. Tano saan ka kumasim magsagpaw ti biyak mi? Adda ako man ti sidong da. Nga uri anyat mapaspasama kanyak ket sandak nga papanawon, sandak nga laksidan. Ngam gaput adda ka. Nga kasukat ko. So gasto ita kasasad ko. Ate saan gagpungto na kastama si Kog ka. Anya kumanok padarak. Ipabasol ko ken ka. Ket no ipabasol ko ken ka. Kagorda ka dadadi ka ni mami. Papanawon da ka. May tuloy mo pa nga ron. Di pa nagbasam. Ket 2 years more. Di sayang. Demonya ka ate. Ana? Natakuram? Ha? Ano? Pinungot na manong na yun. Ate, batam mo ko ate. Ate, di mo ko maitulog ate. Nga balsan ka ate. Sige, balsanak. Sige, balsanak. Balsanak. Sige. Nganong nimi sa anak nga nakapangan iti nga bigat. Pinaglabanak kid di manong. Binuntun na ano anyaman gito oreha sa nga mo rin. Laba ka. Laba na amin na kita. Haga mapandiskwela nga di mo malpas amin nga trabaho. Ananusan ka tikunak ng baka di ka maanusan. Kahit nung agawit ka sa jubalay, kailan nga tipulong mo kini mami. Ipulong ko to susto. Patyan na kanto nga ta. Ilan to tayo bagag tumat abaliktad di amin. Kung namlan siya sinuka. Kasi kapayan tamang dangran kanya. Sakta na nga patyan ni mami. Sige. Naanusan ka for how many years ate? Dola nga tawon. Anusan ka. Dahil dyan iti bagay manong nemi ka din baga kamis mo ken kuana. Inan anusak. Ada di kiti gondaway manong nemi nga gawid ak pentlaeng dito balay ti ayan dadadi ka ni mami. Kumusta di kapsat mo? Dandanin na ganak. Mami. Pearly. Mami? Ano na ito napasamag din na? Taking mo? Naikarumiyat ko natin, mami. Parang nanak man. Ano ni mami? Awan ka di ba nila ito problema? Awan, mami. Ganda niya ako nagturpos. Sige. Ano sam ni ate, man? Nangaraw na yun ito naganakin. Naragray ka tumanti sitwasyon nan. Siyempre, awan ti kadwa ng mga sister, ijay anak na. Ano ko mga min-mami na pasubilyan niyo dito yan? Sama na kaya tindadim. Sige, mami. Agan ano sak. Nakaano sak idi. Diyak ka din makano sita. Ada ka dinaskan nga usam? Awan, mami, awan. Ululpud ka. Mami, awan problema ko niya. At pa ka nanagan. Manong nemi kalpasan ti makabulan.
kabulanan nan manong ni Ate Vina. No kaano pa kabulanan na manong nemi at as tamat adadang kinauyong na. Tilad naman ng timbagbaga na kanyak manong nemi talagang ipapabasol na no aping agrigri ka na kasjay. Bigat day tayo magtawan ni klasik. Binuntunan nakman ka na kita adong amureng. Urisa nga amureng, imureng na. Tap na laing nga. Makita na ti pa nagrikat ko. Ragsak na tirikat ko man. Saan ko na niklika na sinumpatan? Tinakberak. Naglablabas ka man, tina! Natikit mo pasama kita. Naanusan kang saan nga pumalas? Amang numabalas kita? Anatako na. Tsaka mo manong nemi tagsapol, timabalin ng aramatin nga ibaot siguro kanya. Anong nemi? Walis nga naperdi manong nemi ti dati nga putan na. Nasukatan manong nemi ti kayo. Isut imbaot-baot na manong nemi ti abagak kakaasi kagsarasarapa. Kasta oras pa nang ibawot-bawot na, kurang na lang ibawot na ti ulo. Iti kasta nga sitwasyon manong nemi abag isumat nga dimteng ni mami. Akadwa na pa'y ninanang ko. Ha? Vina! Ano nanuwan ni Aprili? Ano ba ito gusto nga raramitin? Dinamatan ni mami manong nemi ti takyag ni Ate Vina. Sana inagaw manong nemi ti walis kat isut insublat nan nga pinaot-baot. Idinto taninanang manong nemi kas taon iti panangan arakop na kaniya. Anak, dito tigparparik na kaniya. Hindi pa'y laing nga amok at datamo nga paggugustuhan ng mapaspasa pa. Nasayat kang ka, rigit na anak. Kada, sir ka ni ma'am, ngam dito kaps, dito anak natin na uyong, ngam sambatan nga sardingan manong nemi ni mami ni Ate Vina. Mami, sardingan yun. Amang ano, aganak adin na oras. No. Ay, mami, kita niyo na, Ate Vina. Agdardar siya lang na. Ha? Alay ko. Naitaray ti ospital, manong nemi, taganakin ni Suna. Wan manong nemi. Nabati kami kaninanang. Tas simurot ni mami, di ambulansya nga nang itaray kini manang. Anak. Manipod idi, damom tagyan kadakwada sang gani. Inruruman na kan nga dinangdangran na kan na dyan nga babae. Ang kadi. Uwan nanang. Kunak tupay. Imapi kami nga simurot ka palang idi, naggraduar ka ni Tika Elementarya. Malakip mo. Di ti palpalutputan ka no ada problema, mawang ko nam. Nagsang-sangit ka, butila sangit tiragsak. Namamuk iding sa nga sangit tiragsak ka na. Hinananusak, nanang. Kahit ko laing ti makaadal. Apo na ti kinapatayin na nga adal. Subsubugan nak ni Apo Diyos no maanusak di amin. Anak, irupot mo na kita rawatam iyawid kan sa lugar yo. Uno lugar tayo. Saan nanang? Itapay. Tanaamuanan da dati kini mami ti amin ti kinapud mo. Ng patsyem nga tangag nakim na dyan. Tsakla mo. Tunggal oras nga daaramidan na kanyak. Neemar ka ito panunod ko, ma. Nanang. Ang dapat di gundaway ngayon matagtaginip ko. Di ka pa lang amin nagawid. Ganita gawid kan. Sana nang ituloy ko tagbasa. Itapay. Tumay sa langin nga tawan.
Anong naming? Iti ospital na panak. Ni Mami tinadano ko. Kumusta ni ate? Mami? Kano pa yung aramitan kan ni ate mo tikas jay? Mani po dito ubingan. Mani po dito damok tanggan ka na kayo, Mami. Api nga sang ka nagipulong. Ipagpangtanak, nga nagipulong akit baliktatin na dagiti pasamak. Ibagbaga na nga dadang iso na ti patsyen nyo, ngimitis siya. Tapat siyem ti kasta, ang mapasamak. At ang posibilidad na, Mami, saan nga laglag ni Ate Vina? At napaglaingan na. Unang saan nga na siya at paglaingan na. No kumata may pasnak na tagbasa. Baka nalaing ko mga abogado isuna. Anak, tsaka mo, takabailan na nga puligwisan ni pangunot ko. Gabuti ayat kung saan nga mapapanaw. Iti ayat kung saan nga siyak tigurahin niyo. Gabuti ayat ko nga makaadal. Inananusan. Tsaka mo, taragsak na ti panangirungan na kanya. Ipapabasol na no apay nga nagbaligtad ti amin. Nga kaslasyak ti anak yo kit isunak at saan. No kumangaminta, si awat ni daddy ken kuana. Mabalin siguro nga saan una nga nagrebelde. Mawatang kanak. Kaya manak, ti unday, ti panagan-anos mo, iti anak mi. Anak mi nga kasla, saan mi nga anak, dahita ti pamati, ti asawa. Nadaapo ko yun, Mami. Hoy, siguro kahit itan ni daddy nga aganda, idyabalay, tanatal-talgad na sadyay. Tsaka mo, tsak tulam mo. Manong nemi nga dapat lang ti ospital ni Ate Vina. Hindi makitak-tatak na iti nursery sak na panitiayan na. Ate, ano pasapol mo? Kaskas di ka agbalbaliw. Tanya rin pamatim ng bagak. Kini Mami. Di ka mawatan. Diyan ay matangan da. Yung bagak kini Mami nga, balbalseng ka lang. Gabuti naramid mo kanya. Namati ka di kang ka ni Mami. Ampi ka di nga saan, katsiyak ti anak na. No kasi yaman tinuruktalan da nga bambanat, bambaot, pang-ubaban, ban na. Binasno-basnot ka. Kunak, balbalsik lang isuna. Gabutan nakarkaro tinaramid na. Ada pakakitaan, ate. Ada ka di pakita mga pakakitaan. E diyon tata siya, kinam takyag ko. Numakitam na ko matibukot ko. Takyag. Ure ako ning pakitak. Ada nga sa tipatsenda. Ni mamim, ngayon ni dadim saan. Kapatat patsyan ni dadim ka talagang demonyaka. Pumano ka dito eh. Nasihat man nagretuarkan. Tapumano ka doon sa Jabalay. Imposible ang talent ka sa Jay.
No igawid dak da dati kini mami. Nagtalinita. Ngayon na saan? Agawid akong sa lugar mi. Tas sa diyo pangisuruwa. Manong nemi saan nga pinagsubli da dadi isuna ken ti apo da. Nagawid isuna manong nemi nagtalinid sa pagkasaraan da kini Kuya Arnold. Kuya Roberto. Ngayon saan ko ngayon tuloy pa tinapanangkat kadwa keng kuana. Manong nemi. Tsaka mo no anyan tapos pasamak ka na kuana. Aging ka nagraduar ako manong nemi. Kad nairuwar ko ti teacher board. Kad siyempre naragsakan na dati kini mami. Naragsakan na dati kini mami. Kad gapo ta ambisyon ko nga talaga nagsubliak iti lugar mi. Nagsubliak sa manong. Sadya iti nang isuruwak. Iti nagbasag iti elementary keng na ti grade 4. Kapag siya tadada nga bigbigan ni daddy nga anak, suportaran na. Kaya't mo iha. Mga gumatang tatilote dito eh. Tatangan dito kahit mong pangisuruan. Kahit dito eh. Dito kaya ginaed. Awag ka pa yung boyfriend mo? Adan ton daddy. Kinunak manong nemi, tanadanon ko. Iti batch ko, iti elementarya. Dito matlaing niya, pagisuruan, tagpatpatag ang gamit ang ambisyon ni Jordan Mano. Kita kami kini Jordan. Hoy, classmate. No, anyat ambisyon mo, ambisyon ko. So, nalang tasan nga nagka-eskola until college. Ngayon, padanagan ta, dua. Nga nakarawari ti board. Nakita-kititagan mo. Ang ko nakita eh. So, nakadto yan. Dito ita nga nagkapo. So, nalang ta sana ka nag-graduar dito. Hanggang bali ah. Nag-grade 4 ka mo dito eh. Manong nemi. Nag-propose kanyak ni Jordan. Manong nemi. Kat ka po siguro. Kat sigurado ko na nga isutin ay kari. Inaklon ko isuna. Nagka-boyfriend kami. May patpatak din natin manong nemi. Yagbalinto nga balay mi. Iti asig te eskwela. Dito nga nakagatang ni daddy. Tsaka manong nemi. Noon niya taanta kanyak. Takasla talagang siya kung timpilang ni daddy. Nga anak. Wain manong. Kinapudno na manong. Hindi siya ni kuwada ka ni mami. Nadapayan na inagan kaniyak. Daddy, sobrang sa madlaw na yun, di pa nang ipatagyo kaniyak. Gaputa si ka, tinid. Nangiday-dayaw ka na kami. Si ka, ti anak na imbang panakil mi. Saan kami nga napahay kang kaya? No pa'y napahay kami ti pudnong anak. Kumusta matan na ati Vina? Tsaka mo. Daddy, suportarin niyo ko mamit laysunan. Suportaran mo at ni mami. Tsaka mo. Tsaka ba na mo? Tasigon ka ni mami nagbalbalo ka na ito ugali ni Roberto. What? Dangdangran na ka no, ni Vina. Dadya ti karma. Ano kayo susahon, daddy? Di ba inaruman na ka? Sipo di didamom tagyan ka na kami? No, anta ko mapay tsansa na. Ituloy na kumalata. Siya ka mo noon niya dati panunot na dyan nga. Pina. Imbes ko mga ramidan na edit at lalaing. Tapno di kas takata. Saan ko nga laksidan. Ngam inyan at dana. Ad-adang indagal na biyag na. Sa nag-asawa nga din na oras. Anyang itati biyag na.
Manong Nemi, siyak, timasyan. Kano adan tugon daway ko nak. Kahit kunto atulungan. Ay nga, Manong Nemi, nga nagkasar kami kini Jordan. Nagnaid kami, itinaytang insagot ni Daddy Manong Nemi nga balay. When? Awang pa'y anak mi di, Manong Nemi. Hindi pagamuham, ta ilukat ko tiri daw. Nakigtutak. Ate Vina? Pearly. Api kas tilangan. Dagiti anak mo. Imbunong ko ida. Sumrek ka. Sumrek. Mabisinak. Mabit lang. Umay ka di kusina. Adalaki di kanyang gabuta. Adalaki di gundawin nga sa amin nga may busti. Kanin niya. Binuhuyak no kasanupan na nga naman. Mabisbisinan nga talaga. Pasensya kan. Hinggaligagom ko timay dito tapno dumawat ak ti pamakawan mo. Kadagit inararamid ko. Makawanin na. Lipasan pala ti mangansak begag sangit ka, ate. Adan sa baling kabalay ni Roberto. Abi kita ka nagsubli di balay. Tayan dadati ka ni mami. Sandak ka nung umaawat. No sa anak mo muna nga umayag pakawan mo muna kan ka. Pakawan na kuma. Kahit ko nga siyak nagserbi ka. Kada kayo. Nagganag dito ay kas katulong yun. Kamumat lang ito ko ba na nasursurog nagtrabaho. Nagasawa kami ka ni Roberto. Awan kan nga tagtagabuan. Mabaling ka din nga awatan dak dito eh. Sige. Pakawanan ka, awatin ka dito eh. Kasaysayahan ka nga tao, Pearly. Idilikodan, dinararamid ko kayong ka. Nakasagana pa lang nga umawat kan mamakawan ka niya. Hindi to sa nakaway-waya ka kumamat nga mangbalis kanya kita. Itayak di bagik. Pungutan nak mayat, tungpain nak. Kundutan nak, panguran nak, dangaran nak, pagsawsawan nak. Nakasagana nga umawat ka na kita. Ura niya tararamidim kanyak. Itayak ti bagik. May peksam lang tiguram kinpungtot mo kanyak. Pearly. Ginora ka man nga peso. Ngamsang ko pinagtali na ita. Tanadag nabantot ti mangbakbaklay tigura. Nabantot ti mangbakbaklay iti sakit tinakam. Amok na napasnek ti panagpakawan mo ate. So si papakawan na kanya. May ikat ka namin pinsan tanya mga natalimin nga sakit tinakim ko kayong ka iti barokong ko. Tapno nalagan tirik na. Basta ipasnek mo iti panagbabahawi kan panagbalbali mo. Tano awaten ka, padcheck nga awaten da kan tumeten dadati kini mami. Kat balbali itong sumayat ti biyak mo. Barbareng, numapasublim tumitlaing di dito ang anak mo ate. Agyaman nagperli. Nagahimimbag ka. Agyaman nag... Manong Nemi, nagyan ka na kami ni Ate Vina.
Kaniti mapanagnakan ni Daddy manunimi iti kinaimpagnan. Di May, inarakop na ni Ate Vina. Daddy, kaya man nagsublikan sa di balay. Awan ti katuami. Pasubliam di kita anak mo. Tapno umadaw tayo. Daddy, hanga balit anak tumatin ni Pearly. Dadan tumatin na yun na dito. Oh my God. Ito tanapig sa kami pa ilaki ni Mami. Sublikan sa di balay, Bina. Si kamit lang tipod nung anak niya talaga. Yung pagyamanan mi ni Pearly, agsipod ta, babain kayong kuwana, naiday-dayaw kami. Daddy, Mami, siyak ti kang runaan ng agyaman ka na kayo. Kang runaan na ginapot Diyos. Pinatibgar na, itilikodan ti amin. Itilikodan ti nakaro nga panangirumen kang ka, di Bina. Gabulang di selos, Daddy. Ngamitakit na lawagin ti amin. Timatla istorya ko nada. Happy ending. Good luck kang ka, ate. Pearly, sumasarong karak to. Oh may kung to ituloy, di kita doon nagkurangak kang ka. Okay na ate, no problem. Sang wamatin tibiyag mo. Barbaring no. Adan tumit lang kasukat ni Ate Roberto. Ya? Kan mapasublim di kita anak mo. Idiagdama manunemi numampay awan ti may kadua nga asawa manunemi ni Ate Vina. Ngem, isut mga asikaso ka na kita anak na nga apu ko dati kini Mami nga nalalaing di kita anak na. Nalalaing di kita apu ko dati kini Mami nga anak ni Ate Vina. Ngayon, nalalaing pa, hindi kita talumat nga anak mi kini Jordan Manong. Saan damat apa ate o? Kapag agpadpada kami mat nga nalaing kini Jordan. Ito nga rin tiba kasalita, Manong, gagyaman naklaon iti anus mo nga nangibasa. Kaya sabi ko mata, damat ni bati nga adal, liwaliwakin pagsarmingan, tibiyag ka, nagitipadag nga dimngag ka nagbuya, more power to your program. Ito yagyaman nga pagaya mo, Pearly.